Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Eri. Taong 1981, Carmen, Cebu. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagbebenta ng mga kinalabaw na mangga itong sila Eri. Sa kanilang lugar kasi, hekta-hektaryang lupain ang pagmamay-ari nila na maraming tubong mangga. Kung isipin, isang simpleng negosyo lamang ang pinanghahawakan nila, pero nabibigyan sila nito ng maginhawang buhay. Sa edad ni Eri na 11 taong gulang, isinasama na siya ng kanyang mga tiyuhin sa paglilibot sa kanilang lupa. Tandang-tanda niya pa noon na sa tuwing sumasapit ang hapon pag-uwi niya galing sa paaralan, agad siyang dumidiretso sa manggahan kung saan doon din naninirahan ang mga pinsan ng kanyang ama. Isang hapon, pagdating niya sa bahay ng mga tiyuhin niya, bumungad sa kanya ang kanyang mga pinsan na abala sa paglalaro sa kanilang bakuran. Nang masipat niya na medyo interesante ang ginagawa ng mga ito, nagpasya siyang sumali. Habang naglalaro sila, bahagya naman siyang napatigil sa kanyang ginagawa nang masipat niya ang kanyang tiyuhin na dahan-dahang lumalapit sa kanila. Oy, Eri! Hindi ka pa ba uuwi? Malapit nang maggabi, oh. Paalala lang, walang maghahatid sa'yo. Wika ng kanyang tiyuhin. Matapos nitong makapagsalita, ngumiti lang naman itong si Eri, sabay sagot sa tiyuhin niya ng, "Ayos lang ho yan, Chong. Malapit lang naman ang bahay namin dito. Tsaka, ano pa ho bang ikakatakot ko rito? Gamay ko na ang buong lugar." Dahil sa sinabi nito, minabuti naman ang kanyang tiyuhin na magsawalang imik sa kanyang sinabi. Bago yun tuluyang tumalikod sa kanilang kinaroroonan, nagpaalala yun sa kanya na hindi naligtas ang lugar na kinaroroonan nila. Makalipas pa ang ilang minuto, dahil sa tuwang nararamdaman ni Eri, hindi niya napansin ang mabilisang pagtalikod ng araw sa kalupaan. Pagtawag ng mga tiyuhin niya sa mga anak nito, agad naman siyang sumunod para magpaalam na siya ay uuwi na. Noong una, hindi pa siya pinayagan ng asawa ng tiyuhin niya, pero dahil sa pagpupumilit ni Eri, wala na din yung nagawa para siya ay pigilan. Sa pagbagtas niya ng daan, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng palagi niyang nakikita, madilim na paligid at mga mabababang sanga ng mangga. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, gawa ng sanay na siya. Ayon kay Eri, na kung baguhan kang daraan sa lugar, makakaramdam ka talaga ng kilabot sa iyong katawan. Isipin niyo na lang, sa gitnang bahagi nito, walang katao-tao. Pagdating mo sa isang maliit na sapa, mas lalong sumisikip ang daang babagtasin mo dahil sa mga puno ng manggang nakatirik sa paligid. Dagdag pa ni Eri na, kung magkataon mang may maligaw na mamamatay tao sa lugar, paniguradong malalagay sa panganib ang taong kasabay nitong dumaan doon. Makalipas lamang ng ilang minutong paglalakad, medyo kampante na siya noon dahil tanaw na niya ang bahay nila. Habang pinagmamasdan niya ito, nasipat niya ang kanyang amang nagtataas ng sulo na parabang kinakampay siya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa ginagawa nito, hindi naman niya maiwasang magtaka dahil yon ang unang beses na nasipat niya yung sumalubong sa kanya. Maya-maya pa, bahagya naman siyang napatigil sa kanyang paglalakad nang makarinig siya ng malalalim na paghinga na nanggagaling sa hindi niya matukoy na nilalang. Bago pa man niya magawang lumingon sa kanyang likuran, bigla siyang napahinto nang marinig niya ang kanyang amang sumigaw ng, "Dumiretso ka lang! Huwag kang lilingon, Eri! Lakad lang!" Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang binalot ng takot sa katawan dahil nasipat niya ang kanyang ama na biglang bumunot ng sundang. Sa paglapit nito sa kanya,
Puwersahan naman siya nitong hinila papalayo habang patuloy na nagmumura. Awa naman ng Diyos, ligtas silang nakabalik sa kanilang bahay nang wala ni isang galos. Habang nagpapahinga silang dalawa, doon inilahad ng kanyang ama kung ano ang nakita nito sa likurang bahagi niya. Ayon dito, mahirap mang paniwalaan at isipin pero nasisiguro niya na hindi siya pinaglalaroan ng kanyang paningin. Dagdag pa nito na hindi niya lubos maisip na meron palang ganoong nilalang ang nananahan sa manggahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, halos hindi naman maatim ni Eri ang mga salaysay na inilahad ng kanyang ama. Bagaman ayaw niya yung paniwalaan, nasisiguro niyang totoo ito dahil sa aksyon ng kanyang ama habang sinasalaysay ang bagay na yon. Eri, magmula ngayon umiwas ka na munang tumungo sa bahay ng iyong mga pinsan matapos ang eskwela. Mas mabuting umiwas ka kaysa hayaan mo pa ang nilalang na yun na atakihin ka. Kung mag-alala, bukas na bukas din, magtatanong ako sa iyong mga tiyuhin kung nakita ba nila yung 2 asong itim na sumusunod sa iyo kanina. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ni Eri ang sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik. Sa pagsapit ng oras ng kanilang pagpapahinga, panay naman ang pagbalikwas niya dahil pakiramdam niya sa tuwing pipikit siya, unti-unting nagkakaroon ng wangis ang mga nilalang na inilahad ng kanilang padre de pamilya. Nang mapansin naman ng kanyang ama ang ginagawa niya, marahan siya nitong pinatayo para kausapin. Tinimplahan din siya nito ng kape nang sa gayoy kahit papaano pansamantalang mawala sa kanyang utak ang mga bagay na iniisip niya. Makalipas lamang ang ilang minuto, minabuti nilang bumalik na sa pagkakahiga. Pinatabi siya ng kanyang ama sa higaan nito para naman kahit papaano makaramdam siya ng kapanatagan. Sa paglipas ng mga araw na hindi nakakabisita si Eri sa bahay ng kanyang mga pinsan, hindi niya maiwasang mag-alala, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na may posibilidad na doon naninirahan ang nilalang na nasilayan ng kanyang ama. Nais niya sana noong magbigay ng babala sa mga kalaro niya pero hindi naman siya pinapahintulutan na tumungo sa lugar na yon. Dahil sa mga pangyayaring yon, hindi niya maipagkakailang unti-unti nang lumiliit ang mundong kanyang ginagalawan. Pagpatak ng gabi ng Biyernes, habang kumakain sila ng hapunan, doon inilahad ng kanyang ama ang mga bagay nitong nadiskubre. Ayon dito, na sa kanilang paglilibot sa manggahan, nakasilay sila ng 2 tahanang bigla na lamang sumibol. Nang nilapitan nila ang lugar na yon, bumungad sa kanila ang 2 matandang babae na nagbabalat ng karne. Sa unang tingin mapagkakamala mo yung mga ordinaryo, subalit kapag tinitigan mo na ito, doon mo masisilayan ang kanilang pinagkaiba kumpara sa mga ordinaryong tao. Naniniwala ang ama niyang yon na ang 2 matandang kanilang nasilayan sa manggahan ay ang mga nilalang ding minsang sumunod kay Eri. Bagaman imposibleng mangyari ang ganoong bagay, wala silang maisip na ibang rason kung bakit bigla na lamang may sumulpot na nilalang sa kanilang lugar. Alam din nilang walang nakatira sa lugar na nasilayan nila sa 2 matanda dahil mariin nila yung ipinagbabawal. Pagtatapat pa ng kanyang ama, sinubukan nilang pakiusapan ng 2 matanda, subalit nagbibingi-bingihan lamang ito sa mga bagay na kanilang sinasabi. Matapos naman yung mapag-alaman ni Eri, hindi niya maiwasang mabahala para sa kaligtasan ng kanilang mga kadugo na naninirahan sa loob ng manggahan. Sa paglalim pa ng gabi, habang nagpapahinga silang magpamilya, bigla naman silang nagulantang nang makarinig sila ng kalabog sa entradang pinto ng kanilang tahanan na sinasabayan ng pagsigaw. Pagkarinig nila ng tinig ng panauhing yon, agad naman nilang napagtanto na boses yon ng tiyuhin niya.
Walang sabi-sabi, mabilisan nilang binuksan ang pinto at kasabay nito ang pagsilay nila sa 2 dambuhalang itim na aso na naroon sa harapan ng kanilang pinto. Pagsilay ng mga ito sa kanilang mag-ama, mabilisan din naman yung tumakbo papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon nila nasipat ang tiyuhin niyang halos maligo na sa sarili nitong dugo. Nanginginig din ang kabuuan ng katawan nito at halos hindi mo yun makausap ng maayos. Dahil sa pangyayaring yun, ninais muna nilang bigyan ito ng oras para maunawaan na ligtas na siya sa kapahamakan. Pagramdam nilang mag-ama na medyo kumakalma na ang kanyang tiyuhin, doon na nila ito sinubukang kausapin. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap, doon nila napag-alaman na kaya lang naman yun napadpad sa lugar nila ng 10 oras ay dahil sa panggagambala ng 2 aso sa kanilang pamamahay. Pagtatapat ng tiyuhin ni Eri, sinubukan nitong itaboy ang 2 dambuhalang aso sa kanilang lugar, subalit siya ang napagbuntungan ng galit ng mga ito. Imbis na matakot yon sa hawak niyang itak, walang tigil siya nitong sinugod hanggang sa dumating na ang puntong napilitan na siyang kumaripas ng takbo papalayo. Bagaman ilang metro na ang layo niya sa kanilang tahanan, nasisipat niya pa rin ang 2 nilalang na hindi pa rin tumitigil sa paghabol sa kanya. Alam ng tiyuhin niya na malalagay ang kanyang buhay sa alanganin sa oras na pilitin niya doong makipaglaban, kung kaya't ang ginawa nito, ibinato na lamang ang hawak niyang itak sa mga nilalang. Matapos niya yung gawin, dali-dali na niyang binigtas ang daan patungo sa tahanan ng ama ni Eri. Ngunit bago pa man niya marating ang pinto nito, nagawa na siyang mahawakan sa binti ng aso at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paghila sa kanya papalayo. Inakala ng tiyuhin niya noon na katapusan na ng buhay nito, ngunit pinili niya pa ring wag sumuko. Nang makahanap siya ng isang tipak ng bato sa lupang pinagkaladkaran sa kanya, walang pagdadalawang isip naman niya yung kinuha at buong lakas na ibinato sa nilalang na nakahawak sa binti niya. Pagtama ng batong yun sa ulo ng aso, doon pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataong pumiglas at tumakbo papalayo. Matapos yung mailahad ng kanyang tiyuhin, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang labis na takot. Hindi rin ito kayang maikubli ang pinsalang nagawa ng mga nilalang sa katawan niya dahil sa mga dugong unti-unting natutuyo sa damit niya. Upang hindi na mas lalo pang lumala ang sitwasyon, pinili nilang ipagpabukas na lamang ang pagkumpronta sa mga nilalang na yon. Naniniwala ang ama ni Eri na walang magagawa ang 2 aswang sa pagsapit ng umaga. Kinaumagahan, hindi pa man sumasapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungong baryo. Pagdating nila noon sa lugar na maraming saging, bahagya naman silang natigilan nang bigla silang tampangan ng 2 matanda na animoy lumitaw na lamang sa gilid ng daan. Habang kinakausap sila ng mga ito, nagbibingi-bingihan naman noon ang kanyang ama upang mapadali ang pagbisita nila sa bahay ng albularyo nilang kakilala. Pagramdam ng 2 matandang malapit na nilang marating ang sentro ng baryo, bigla namang nagwika ang isa sa mga ito ng, "Sandali, sigurado ka na ba sa gagawin mong iyan? Makikitira lang naman kami, wala naman kaming ginagawang masama. Kasalanan din naman ang kasama mo ang nangyari sa kanya kagabi. Kung hindi lang siya nangyalam sa aming ginagawa, malamang hindi mangyayari sa kanya ang bagay na yan. Nga pala, Manong, sigurado ka na bang magpapatulong kayo sa albularyo? Payong kaibigan lang, huwag na kayong mandamay ng ibang tao." Matapos nitong makapagsalita, muli itong sumuot sa mga kakahuyang naroon sa gilid ng daan. Sa pagkawala ng mga nilalang, bakas naman sa pagmumukha ng ama ni Eri ang labis na takot nito.
Bagaman nanginginig na ang kanilang mga binti, buong tapang pa rin nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Pagdating nila sa tahanan ng albularyong kakilala nila, halos nag-aalangan namang ilahad ng kanyang ama ang tungkol sa nangyari sa tiyuhin niya. Nang mapagtanto ni Eri na wala na yung kakayahang isalaysayang mga bagay-bagay, siya na ang naglakas ng loob na maglahad ng istorya ng kanyang tiyuhin sa matanda. Nang marinig naman ng albularyo ang tungkol sa kanyang salaysay, kampante naman itong inabisuhan ng kanyang ama na wala yung dapat na ikatakot sa mga nilalang na nagbanta sa kanilang mga buhay. Ayon sa albularyo, maaaring hindi pa alam ng mga nilalang na yon ang kanyang kakayahan, kung kaya't madali nitong nasabi na kaya siya nitong gapiin ng ganun kadali. Maaari ding isa lang yung panlilinlang ng dalawa upang mapigilan siyang magpatulong sa mga taong may alam sa mga lihim na karunungan. Dagdag pa ng matanda, sa dinami-rami ng aswang na kanyang kaharap, wala pa ni isa sa mga ito ang nagparamdam sa kanyang magkapantay sila ng lebel sa pakikipaglaban. Dahil sa mga katagang binitawan ng matanda, bakas sa pagmumukha ng ama ni Eri ang muling pagbalot ng pag-asa. Upang matapos na ang sigalot na kinakaharap nila, hindi na ito nagdalawang isip na humingi ng tulong sa albularyo na kakilala nila. Sa pagsapit ng 12:00 ng tanghali, matapos nila noong kumain, nagpasya ang albularyong yon na pansamantalang iwan muna sa bahay nito ang kanyang tiyuhin. Bukod kasi sa hindi pa yon makakalakad ng diretso, masyado ring mapanganib sa katawan nito ang gumalaw dahil sa mga nabali nitong tadyang sa katawan. Bago pa man sumapit ang 1:00 ng hapon, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungong Manggahan. Kahit hindi na noon pinahintulutan si Eri na sumama ng kanyang ama, pinilit niyang sumama sa mga ito para na rin sa katahimikan ng kanyang isipan. Naniniwala si Eri na kapag masilayan niya ang pag-alis ng 2 matanda sa Manggahan, maglalaho na rin ang takot niya na pumunta sa bahay ng kanyang mga pinsan. Makalipas lamang ang ilang minuto, doon na nga nila tuluyang narating ang daan na nagdudugtong patungo sa bahay ng tiyuhin ni Eri. Dahil sa medyo may kalayuan pa roon ang bahay ng 2 matanda, kung kaya't sinubukan nilang humanap ng mas madaling ruta. Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila, unti-unti nang nakakaramdam ng kakaiba ang albularyo. Upang magawa nitong mapangibabawan ang masasamang bahid ng presensyang bumabalot sa hangin, panay naman ang ginawa nitong pagpapalipad hangin. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang 2 nakatayong kubo, agad namang bumungad sa kanilang mga mata ang 2 matandang nakatayo. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanila na parabang inaasahan na nito ang kanilang pagdating. Pagramdam ng albularyong ilang dipa na lamang ang kanilang layo sa mga nilalang na yon, agad naman itong kinuha sa kanyang bulsa ang isang garapong naglalaman ng tubig na merong mga pinatuyong dahon. Pagbuhos ng albularyo ng tubig na yun sa lupa, seryoso naman yung tumitig sa 2 matanda, sabay wika ng, "Hanggat nagtitimpi pa ako, lumayas na kayo. Dahil sinisiguro ko sa inyo, hindi nyo magugustuhan ang susunod na gagawin ko." Nang marinig naman ng 2 matanda ang sinabi nito, kitang-kita nilang mag-ama ang pagbubuka ng mga bunganga nito na parabang nag-uusal. Sa isang iglap, bigla naman nilang nasipat ang pangingitim ng mga kamay nito at unti-unting paghaba ng kanilang mga kuko. Nang mapagtanto naman ng albularyong hindi lilisan ang mga nilalang na yon nang walang nagaganap na laban, hindi na ito nag-alangan pang kunin ang kanyang rosaryo na gawa sa tanso. Pagkumpas ng albularyo sa rosaryong yun sa ere, bakas sa pagmumukha ng 2 nilalang ang pag-aalangan nitong sumugod. Ayon kay Eri,
na bagaman isang ordinaryong rosaryo lamang ang tanga ng matanda, hindi niya maipagkakaila ang nararamdaman niya doong hiwaga. Animoy kahit ordinaryong rosaryo lamang yon, malakas ang kanyang kutob na meron itong dinadalang sandata na nasa espiritual na anyo. Lumipas pa ang ilang minutong pag-aalangang sumugod ng dalawang matanda, hindi na nakapagtimpi ang albularyo sa kinaroroonan nito. Pagtakbo niya papalapit sa dalawa, agad naman niya yung nasipat na lumundag patungo sa bubong ng bahay nito. Dahan-dahan siyang pinaikutan ng mga nilalang hanggang sa dumating ang punto na nagawa na siya nitong palibutan. Habang hindi niya mawari kung saan ang gagawing pag-atake ng dalawa, nanatili lang naman siyang nakatayo, maiging pinakikiramdaman ang buong paligid. Ramdam niyang susugod na ang isa sa mga ito sa gilid niya at buong lakas naman niyang hinataw roon ang hawak niyang rosaryo na siya namang mabilisang tumama sa katawan ng matanda. Sinubukan pa nitong atakihin ang albularyo pero hindi yun sapat para magawa niyang mabasag ang tinatanga nitong kabal. Dahil sa pangyayaring yun, wala nang nagawa ang nilalang kundi ang umatras habang patuloy na tinatanggap ang hampas na nanggagaling sa tansong rosaryo. Nang dumating naman sa puntong wala nang pagpipilian ang kasama nitong nagmamasid sa malayo, sinubukan nitong sugurin ang mag-ama upang gawing bihag. Ngunit bago pa man niya marating ang kinaroroonan ng mga ito, bigla na lamang napatigil ang nilalang nang marinig niyang magwika ang albularyo ng, "Totoo nga ang sinasabi nila, mga bahagang buntot ng mga aswang. Hindi sila marunong makipaglaban sa kasing lakas nila dahil wala silang kakayahan. Mga mabababang uri ng mga nilalang na ang alam lamang mameste ng mga taong namumuhay ng payapa. Kayong dalawa, wala kayong pinagkaiba sa mga nabubulok na basura. Pakiramdam nyo kayo na ang tugatog ng mundo, pero nagkakamali kayo." Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman maipaliwanag ng aswang ang kanyang galit na naramdaman. Sa isang iglap, bigla nitong iniba ang kanyang landas patungo sa kinaroroonan ng albularyo. Sumugod yun sa kaibigan ng ama ni Eri nang hindi pinag-iisipan na siyang naging sanhi ng pagkabalda nito. Matapos tanggapin ng nilalang na yon ang mga hataw na nanggagaling sa tansong rosaryo, napilitan na yung umatras kasama ng isa pang matandang nagulpidi ng albularyo. Habang paika-ika yung lumalayo, paulit-ulit naman yung binantaan ng kaibigan ng kanyang ama na sa oras na bumalik pa sila sa lugar na yon, hindi na sila nito sasantuhin. Bago nila nilisan ang lugar, nilibingan nila ang lupa ng pangontra at sinunog din nila ang tahanan ng dalawang aswang na minsan itong tinirahan. Bago sumapit noon ang takip silim, masaya namang inilahad ng albularyo sa kanila na wala na silang dapat pang ipangamba. Pagbalik nila sa tahanan nito, agad namang kinuha ng kanyang ama ang tiyuhin niya. Pansamantala, doon na muna nila yon pinatulog sa kanilang tahanan sa takot na dumaan sa manggahan tuwing gabi. Magmula noong nangyari ang insidente, kahit alam na ni Eri na wala ng panganib sa lugar na yon tuwing gabi, hindi na niya sinusubukan pang magpagabi sa bahay ng kanyang tiyuhin. Upang hindi na sila balutin ng kilabot sa kanilang tahanan, ginawa nila ang lahat para makalimutan ang tungkol sa mga nangyari. Si Eri noon, ibinuhos ang kanyang atensyon sa paaralan nang sa gayoy kahit papaano, hindi na siya mabahala sa tuwing umuuwi siya sa kanila. Lumipas pa ang mga taon, wala na ngang naging paramdamang dalawang matanda sa manggahan. Gayunpaman, kahit alam na nilang hindi na yun babalik, doble-doble pa rin ang kanilang pag-iingat sa takot na muli na naman silang bisitahin ng mga aswang. Sa paglaki noon ni Eri, tumatak ang pangyayaring yun sa kanyang isipan, lalong-lalo na yung sandatang ginamit ng albularyo na isang tansong
Rosario. Okay, kagaya ng naririnig nyo, di pa rin tayo magaling pero ayoko na kasing gawing excuse eh. Well, di ko siya pwedeng hindi gawing excuse kasi alam nyo naman, boses ang puhunan natin dito. So kapag wala tayong boses, wala tayong malalapag na kwento. Pero sa ngayon, medyo kinakaya na natin. Gusto ko sana magbigay ng opinion sa kwento na yung tungkol sa Tansong Rosario. Sayang no, maganda sana to kung magiging series eh. Kaso kasi isa lang yung kwento eh. Sana yung mga susunod meron na tayong series. Alam ko marami sa inyo naghihintay na magkaroon tayo ng matinding series. Pero hintay-hintay lang tayo. Pag tagal-tagal magkakaroon rin yan. Masasabi ko lang, sobrang galing nung manggagamot. Tsaka ang angas ng gamit niyang Tansong Rosario. Kasi isipin nyo naman, ano kaya yung mga nakapaloob sa Rosario na yun, di ba? Matik naman meron yung birhen, pero yung iba pang gamit na nasa loob ng Rosario, wala tayong ideya kung ano yun. Baka meron nakakaalam kung ano pa yung pwede nating ilagay na karga sa Rosario bukod sa gamit ng birhen. Comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.